Hello po. Hello po. Oh. Pero pa isa, yung pa isa. You have a lot. Boy ba to? Girl. Love din ako, girl din. So ganito, sige. Hello po. Sundan mo na lang ako Apa. Kasi this last 6 kilometers, so medyo magnanarrow ang road. And then mauna ako. Kasi minsan may mga nag-harvest kasi ng ano eh. Okay. Makasalubong. Makasalubong. Sige. Mauna ako. Tapos may mga lubak, ano lang kasi baka... Okay na po. Dahan-dahan na. Good girl yan eh, good. Tawag ka pala eh. Wala ka pala eh. Wala. Sapatos. Kaya naman. So ganito, last ahon to Okay sir. Okay, medyo steep ha. Mauna ako, bigyan mo ako ng 1 minute bago umakyat. Sige sir. Standby ka lang kasi medyo rough road yan ha. Okay. Yeah. Mauna ako, give me 1 minute. Tapos check ka na. Sige po. Ayan po. Ayun po yung aming isang batuta. Tulog na tulog kahit rough road. Farm Hills Family. Harvest Hill Family Farm. Harvest Hills Family Farm. So welcome to... Ayan. Ganda. Ayan, ganda. Wow. Para siyang plateau. No? So guys, nandito na kami sa Harvest Hills Family Farm. Charot. Corny. Woo! Ano? Hello daw, hi. He's saying hi. Go, go, go. Go, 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 go. Go, go, go. Doon sa kabila. Doon. Saan pa pwedeng itabi-tabi mo? Magtitent tayo. Pwede ba doon? Sa ano? Tabihan. Hello. Oo. Tonto eh. Ngayon lang ulit kasi nakalabas yun. Nang malayo. Nang malayo. Kaya mo? Gusto mo ba yung kotse nyo dito? Pwede. Kaya ba? Pag maputik yan, mahirap. Mangat bukas. Opya. Opya. What's that? Wala pa sa gilid yun. Lang. Oha. Kaya. Ayos. Dito na lang tayo? Pwede naman dyan. Ang gusto mo dyan? Dito, may ilaw dyan. Dito na lang. Dito na lang. Dito na lang ate. Alright, first activity ng araw. Ginaid kami ni Sir Eric tsaka ni Kuya Romel sa mga scenic spots dito sa area nila. Ganda ng view. Nakita silang maliit na butas sa binibag nila. Pasok nila, minahan mga pon. Oo. Ang taas sa loob. Tapos yung mga bakal na luma na nakuha. Saan na yan? Yan na ba yun? Tinakpan na kasi ng barangay. Dahil mga pasok eh. Yan ba yun? Tinakpan na? Hindi sir, sa bako. Sa bako. Malaki yan eh, ganun nakalaki. Ano yan? May nasa loob. Konnichiwa. Ano po dyan? Bigla may sumagot, no? Konnichiwa. So, ang first activity namin ngayon, bukod sa pag-hike, ayun, ilog. Tuntuan na yung dalawa, oh. Lumalangay na. Ano? Kamusta? First time nito sa ilog, eh. Alam niyo yung daan? Alam niyo ba yung daan? Saan punta? Doon.
Kaka. Okay na. Ito daw ay papuntang Magallanes, Cavite. Ito papunta sa ilog. Wala pa siyang pangalan. Ang pangalan namin ng isip tayo ng pangalan kasi wala pa daw pangalan yung ilog. Rio de Coco. Rio de Coco. Ayos mo lang sa rim ba to? Inaayos yung mga katarak kasi dumadaan sila dyan eh. Ah, okay. Sila yung nagme-maintain. Ayos ah. After ng tampisaw saglit, resume ulit sa trek. Papuntang ilog. Napaka fresh ng trails dito. Malinis yung paligid. Mapapalimburak dito ah. Masusubok ang tiyan dito. Limburak, gapang. Go Luna, go. Go. Pasok doon, doon. Ano ba yan? Narangan ako. Yan siya, yan. Wala akong hirap kasi wala ito. Ayun, ito yung binibenta ng tag to 5,000. Yung mga plantita daw. Ayun ba yung badyang? Joke. Mahal to ha? Mahal nga to, ito. Ang ganito. Wild do. Another place na maganda. Along the river. Maganda mag-fishing dito no, sir? Yes. Eh wala ngayon eh. Basta pagkatang-ulan. Galing sa bundok, nakakagos yun. Ano mga nauhuli dito? Tilapia. Tilapia. Karpa. Ayos. Soon makapag-fishing din tayo. Wala ako ha. Tinabot ni Coco dito, bubuhatin na. Try mo lang, baka lumangoy. Doon na sa kabila. Baka matapos. Doon na. Doon na. Susunod din naman yung dala. Oh, sit. Sit. Dito. Sit. Dito. Dito. Sit. Stay. Kuko, balik. Okay, 1, Ganyan talaga. 2, 3. Okay. Loop pala yung ginawa namin. Hindi kasi ako nakikinig kanina. Loop yan. Nandun na yung view deck. Nice. Go Coco. Kaya mo? Kaya mo? Dito. Oh, angat doon. Angat. Oh, ulo. Tumalo. Lupit mo ah. Trail runner ka na. Oh, nice. Ganda ng lugar. Nandun yung camp namin. Oh, may kingfisher daw dun oh. Mga birder pwede rin dito. Wala si Luna. First swim. Woohoo! Go. Nalulunod na. Yay, Luna. Bebe. Come bebe. Luna, come. So yung loop trail nila kay Eric dito magtatapos sa ilog. Yung natural jacuzzi nila sobrang ganda. Malinis yung ilog tapos malamig. Ganyan yung mga dogs namin. So yun sila kay Eric oh. Tapos kasama din si Kuya Romel. Magaling kumuha ng video. Tingnan nyo to, mga video na to.
Dito ba yung ano, yung mungguhan? Yung pala. Ito pala yung nakita ko kay Kuya Egg. Wala na, nang-harvest na eh. Camping season na yan. Bili, kaya Pero mo bukas yan. magtatanim kami ng ano, kamote. Sige, kaya mo yan. Ay mo yan! Hindi ka naman naman iiwan. Careful. Uy, tumatanong pa oh. Grabe, pwede pang umakit sa bulbok. First time ba yan nakaalis sa malayo? Ano, kaya aamay sa ko. Pati sinuna? Aho. Tapos yung ganyang lakad. Alright, nandito na sa camp ulit. Nandun yung ilog. Sa baba. Ito yung camp. Alam nila daan, meron lang. Ano ko? Ano, solve ka? Solve. So rest time na kami ngayon. Katatapos lang namin mag-loop yung trail ni Kuya Eric. Yung loop is, ang makikita nyo, may magandang view doon sa part na yon, and then iikot kayo, may madadaanan kayong mga ilog, mga dalawang river crossing yan, no? Dalawang river crossing, then yung final destination nyo, yung huling ano nyo is yung ilog dito malapit sa camp, nandun lang sa baba. So pagtapos nyo doon sa ilog, akyat na kayo dito. So ngayon, nagsiset up na kami ng lutuan namin para kumain na mamaya kasi medyo gutom na rin. So set up lang kami. Hingi tayong tubig panluto. Meron silang water source dito, may gripo kasi doon. So unlimited supply ng tubig panluto. Sir, kuha lang kong tubig ah. Pangluto. At home dito sa ano. Thank you po. Uy. Opo, sa gripo lang naman po. Gripo lang. Yeah. Feel at home dito sa Harvest Hills. Sige po, mamaya. Lakas ng pressure nung gripo nila dito. So, hindi mo mga problema sa water supply sa mga pangluto. Yan guys, so ang bait nila. Nagdala pa talaga sila ng tubig pababa. Para may pang hugas and hugas ng paa. Hello kuya. Si Kuya Romel and si Kuya Eric. Yung kitang-kita nyo no, very pet friendly tong farm na to. Ayun po yung owner, nakikipaglaro sa dog namin. So katatapos lang namin magluto, kakain na kami dun sa may pinakamagandang view dito sa part na to. Ito tayo kakain sa view deck. Talaga naman. Napakaganda ng setup ni Sir Eric dito. So, time check. Anong oras na ba? 7:18. Ni-invite kasi kami ni Sir Eric dun sa taas. May bonfire daw ng 8. So, medyo maaga pa. Pero punta na ako dun para mag-socials naman. So, ganun ka-cool dito sa, sa Harvest Farm. Ganun ka-cool dito sa Harvest Hills Family Farm. Tama ba? So, yun. Well recommended talaga dito. Sobrang solid. So, anong ginagawa mo, Lab? May luluto lang ako. Susunod ka? Susunod ako. Susunod ako sa paa. Yeah, so punta na tayo dun. Let's go! Bubonfire na tayo, 5 minutes. 5 minutes daw mag-bonfire na. Sarap. This is life. Dikit naman ng kote para sweet. Wala yata kami kasi pizza sa katawan. Ano? Mansari eh. Yan. Mansari shot. Yan.
Alright. Time check. Anong oras na? Wala ko kasi. Alam mo. Anong oras na? So 11:05 na. Nag-socials kami dun sa sa may kubo ni Sir Eric. Habang nagso-socials kami, picture ng stars. So kung gusto niyo matutunan yung mga ganong shots, subscribe lang kayo kasi gagawa kami ng tutorial video para doon. Pero sa ngayon hindi muna. Kasi mas maganda siyang gawin sa pagdating ng March, tama ba? Yes. March. Yung March kasi doon mag-start yung Milky Way season. So Meron na. February meron na daw. Depende sa weather kung makakachamba ng maganda. So yun, subscribe lang kayo, then abangan niyo yung mga susunod na video namin para sa mga tutorial na mga ganong shots. Yun, bago kami mag-lights out pala, magsasopas muna kami kasi malamig. Midnight snack muna. Saya mag-socials with Sir Eric. Daming kwentuhan habang nasa bonfire. Sobrang welcoming nila sa guests. Lahat ng kailangan nyo mabibigay talaga. So wala na kayong hanapin pa. Nakakayang The best. Alam mo yung offer nila, ikaw na lang mahihiya. Sobrang welcoming nila. So, ano to, thumbs up. Yeah, thumbs up. So pakita ko lang yung view deck nila pag gabi. Yung itsura niya. Ganda ng ilaw. You know, may may fairy light sa bayabas. Bayabas po yan. Yun yung hammock ko. Sarap dito mag-chill. Hammock tayo for hammock tayo ulit. Sarap po. Daming stars. Life. Midnight snack lang kami tapos maya maya lights out na. Pagising lang kami sa hilig. Bye-bye. See you tomorrow.